following program is rated G. It is suitable for all audiences. Earthquake swarm ang tawag sa sunod-sunod na malalakas na lindol na sinundan ng mahigit 70 mas mahihinang pagyanig sa Batangas. Sakali mangyari ito sa West Valley Fault, handa kaya ang Metro Manila? Yan ang tinutukan ni Jamie Santos. Biglang pinagsasara ang mga stalls sa mall na ito sa Lipa, Batangas ng lumindol kahapon. Maya-maya, biglang tila may bumagsak at namatay ang ilaw. Ang kumukuha ng video, mabilis na tumakbo palabas kasamang iba pa. Ang CCTV naman ng Batangas City LGU, umalog at makikitang tumigil ang ilang sasakyan. Kuha ito 3:07 PM kahapon, kung kailan tumama ang magnitude 5.6 na pagyanig. Na nasundan ng magnitude 6 matapos ang 2 minuto at ng mahigit 70 mas mahihinang lindol. Halos lahat sa Mabini ang epicenter. May ibang lindol na tigi-1 minuto ang pagitan. Sabi na talaga yung panahon ngayon, anak. Tabing-kabila na yung nangyayaring lindol. Oo nga po pa. Kaya dapat lagi tayong maka-alerto. Dapat lang talaga, anak. Oo nga, may seminar para sa earthquake. Maganda to, punta tayo. Sige, sila tayo. Ay, nakita mo ba? Sa Lunes na nata. Punta tayo doon, para may matutunan tayo, para may malaman tayo para sa earthquake at maging ganda tayo. Anong oras? Mga 10 ng umaga siguro. Sige, magpapaalam na ako kay Papa. Bati rin ako. Uy, kumusta? Kumain na ba yung parents dun sa tournament na pag-aaral natin bukas? Oo, kumayag na si Papa. Anong sabi? Wala, sabi niya, punta daw ako para ba yung matutunan ng daw. Ako rin pinayagan na ako eh. Sabi, ako talaga ako dun sa seminar para pinatumulan din ako ngayon malaman ko. Saan nga pala yung next room natin? Sa 2-3. Subject natin yan, tungkol sa earthquake sa DRRR. Magandang doon, yun yung subject para sa akin kasi tungkol sa earthquake, mga pinabili sa akin mga excited. Oo naman.
Earthquake in Nepal and tremors in India have raised panic among the people. Aftershocks are possible at least for another week. So we'll tell you the do's and don'ts during an earthquake. Once you feel the tremors, do not try to rush outside unless you're on the ground floor. Make sure that you do not use the staircase as they might collapse as well. Stay away from walls, windows and anything that could fall. Get under a sturdy table or even a bed. If you can't find any, just cover your face with a pillow and sit in one corner of the building. And yes, if you're in the kitchen, make sure that you get out of it immediately and turn off the stove. If you're outside, look for some open ground and stay away from buildings, power lines and any object that could fall and collapse. If you're driving, park your car away from building or bridge as it might collapse as well. Wait till the shaking stops and then drive. Stay as safe as possible during an earthquake. And for now, prepare an emergency survival kit. When the earth shakes, the ground moves, and things start to fall, you'll ask yourself, how prepared or unprepared are you? Have you removed objects from over the bed and over your head? Anchored your possessions securely to the wall. It won't be a pain, and you're not doing it in vain. Are your emergency kits packed? What about your family, your friends? Did they know what to do, how to get in touch, and where to meet? Do you know how to drop, cover, and hold on, covering your head and neck? What if you're outside? Or in a car? After the shaking stops, look around. Figure out what to do. Stay away from damaged areas. Turn on a radio. Reach out for help. And if you're trapped, do not move about. Stay calm. Only shout as a last resort. Once everything and everyone is safe, get prepared. An aftershock could be on its way. So before the earth shakes, the ground moves, and things start to fall, get prepared. Make a plan. Practice what you know. Tay, nandito na po kami. Wanak, nandiyan na. Galing po kami na 7 school. O sige, pasok na. Ano po dito? O, God bless. Wanak, kumain na ba kayo? Opo, tito. Kanina pa po. Saan ba kayo galing? Galing po kami dun po sa seminar sa school. Marami ba kayo natutunan yan? Ano naman? Opo. Oh, very good. Pag gumawa pala ako ng emergency exit, lalagay ko dito sa... Sige lang, anak. At kailan tayo gagawa ng medicine box? Bukas na lang, wala pa akong gamit. Bibili ka lang ako. Ano ba yung ginagawa niyo mga anak? Emergency kit po, Papa. Para lagi tayo handa. Okay nga mga anak, maganda nga yan. Pagpatuloy niyo lang yan. Tulong ng ginawa niyong paghahanda mga anak. Mas mabuti na po yun, pa. Oo nga, durog na yung bahay natin. Buhay pa rin tayo. Oo nga, nakatabo kasi tayo paglabas eh. Oo, mabuti pa yan. Grabe na talaga yung panahon ngayon, anak. Sabi ka, ba't mo tawa?
Maganda. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oo nga, nakatabo kasi tayo paglabas eh. Oo, mabuti pa yan. Alright, Bricks. Alright, Bricks. Okay na. Okay na. Nagawa kayong ano nga, ang hirap mag-extra. Palit ka na lang daw, gagawa ka ng ano, yan, may script ka na bro, may script ka na bro. Gagawa na ka emergency kit. Yes.